Maraming katanungan, Sir Erwin, mula sa ating mga kababayan, ano. Medyo ito yung mga siguro mga karanasan nila Aha, o yung mga siguro narinig din nila sa ibang tao. ayun, Pero ngayon, pag-usapan natin yung ilang mga katanungan, Sir Erwin, ano? maganda, maganda 'yan. Atin ang simulan sapagkat maraming tanong dito nung mga doble-doble at mga talagang away na ipinadala sa atin sa ating Facebook page at itinanong ng ating mga kababayan. Magandang araw po sa inyong lahat at nandito na naman po tayo sa Usapang Lupa na handog sa inyo ng Foundation for Economic Freedom. Ito po muli si Atty. Edwin Tiampson at kasama ko po si... Ito po si Attorney George Katigbak, makakasama nyo dito sa episode na to. Kung mapapansin nyo po, live location po tayo ngayong araw na to at maganda po yung ating background, nature. So, sir, simulan na natin ng Usapang Lupa. Atin ang simulan sapagkat maraming tanong dito ng mga doble-doble at mga talagang away na ipinadala sa atin sa ating Facebook page at itinanong ng ating mga kababayan. Simulan na natin, Atty. George. Sige, sir. Maraming katanungan, Sir Erwin, mula sa ating mga kababayan, ano. Medyo ito yung mga siguro mga karanasan nila Aha, o yung mga siguro narinig din nila sa ibang tao. ayun. Pero ngayon, pag-usapan natin yung ilang mga katanungan, Sir Erwin, ano? Maganda, maganda 'yan, maganda. Ayan. So, umpisahan natin sa unang tanong. Ito yung uso pa ba yung salitang phone-in question? Ayan, hindi na, ito yung mga ano 'to, mga kumbaga tinanong sa atin sa Facebook ano, Ayan. Okay, sige. Facebook So, questions, eh. Facebook question. So, ito ang katanungan, ano? Paano po kung ako o sa kanya nakapangalan ang tax declaration, ngunit iba ang nakalagay sa survey claimant sa DNR Sendro? Mhm. Sino ang mas may karapatan? So sa tanong na ito, mukhang Atty. George wala pang titulo ang lupa at mayroon dalawang dokumento na nabanggit. Yung isa yung survey claimant at saka yung isa ay tax declaration na magkaiba. Okay? Ano ba itong survey claimant? Ang survey claimant ay ang taong nakaukupa sa lupa nung ginawa ang survey ng DENR. Siya ang nakita sa lupa. Ano? Okay. Yung tax declaration naman, ito ay ang deklarasyon ng isang tao sa local government units, hindi sa DNR, na magbabayad siya ng buwis sa lupa dahil kine-claim niya ito bilang may-ari. Ngayon, kung magkaiba ang claimant sa DENR at magkaiba ang claimant sa tax declaration, mayroon niyang problema. Ang tanong, sino ang may karapatan? Kailangan magkaroon ng investigasyon dito. Ano? Sapagkat ang DNR ay gumagawa ng land investigation sa public land application process. Ang unang tinitingnan ng DNR dyan, sino ba ang claimant nung ginawa ang survey? Sino ba ang nakita ng DENR nung nag-survey? Nung panahon nag-survey. At i-require din ng DNR na mag-submit siya ng tax declaration. Kung magkaiba ang tao na to, tinatanong ng DNR, paano ka nagkaroon ng tax declaration nang wala na hindi ikaw ang survey claimant? Binili mo ba ito? Ito ba ay ipinamana sa'yo? Sapagkat pipilitin na DNR na i-connect yung tax declaration mo Doon sa survey sa claimant. survey claimant, doon sa Ngayon, listahan. sa listahan na yan. Ano? Ngayon, ito ay labanan ng dokumento at paliwanag. Ano? Kung sino ang mas may karapatan, kung mas maipapaliwanag niya ang kanyang dokumento. Halimbawa, ang tax declaration mo ay walang pinagmulan, ano? Basta ka na lang sumulpot dyan at nagbigay ng tax deck. Ay paano ka ba nagkaroon ng tax deck kung hindi ka nagsubmit ng survey plan sa local government units? Kasi ito ay requirement bago ka ma-issue ng tax deck. So, kailangan talaga itong busisiin, ano? Kung sino ang may karapatan, depende sa dokumento na isusuporta mo sa iyong claim na ikaw ang tax declarant ng lugar. Baka kasi yung survey claimant
baka may tax declaration din yun. Mhm, Pwedeng mhm, meron din siya nun eh. Pagka nagkagano ng pangyayari, medyo lumalamang yung tao na yon. Tama, tama. Lumalamang Kasi siya. mas maraming suporta sa Mas kanyang maraming suporta sa claim kanyang na claim ng occupation, cultivation, and possession for more than 20 years sa mm, requirement mm, natin ngayon. Ngayon, Attorney Judge, itong tanong na ito, ang sabi dito, paano po kung kami talaga ang nakaukupa sa lupa? Sila daw talaga. nakaupo pa sa lupa. So silang in possession. Oo. Pero hindi kami ang nakalistang survey claimant. Hindi sila nakalista. Aha. Dahil wala sila nung nagkadastro. Bakit naman nasaan naman sila nung nagkadastro, ha? Nasaan At sila ito pa, nagpunta? napatituluhan na po ang lupa sa pangalan nila. Ibang tao, Mm. Ang tanong dito kung may habol pa daw. Naku. Ang hirap nung kababayan, ang hirap ng katanungan niya, ano? Habol. Unang-una, may habol pa ba sila sa isang lupa na napatituluhan na sa pangalan ng iba, Yun. ngunit ayon sa kanila, sila ang nakaukupa. Pero hindi sila ang nakalistang survey claimant. Ayan, Ayan, no. May habol Yan, pa magandang daw. pag-usapan natin yan, Sir Okay. Erwin. Unang-una, yung kadastro. Mhm. Pag hindi ikaw ang nakalista sa kadastro, may karapatan ka bang mag-okupa nun? O paano ba yan? Kasi nung dumating yung DNR, wala ka dun eh. Mm. Wala ka eh. So, paano? Pwede ka namang mawala. Kailangan mo itong mabigyan ng konting paliwanag. Ang nakasama kasi dito sa sitwasyon ng kababayan natin na ito, naging titulo eh. Ibig sabihin yung survey claimant nakapagpatitulo. At sinasabi niya na siya ngayon ang naka-okupa. Kailan kaya siya nag-okupa? Yun ang mga tanong eh. Oo. Kasi hindi naman basta-basta nililista sa survey claimant, di ba, Oo. sir? Iniimbestigahan yan at tinatanong kung sino talaga ang nakaukupa. So, nung panahon na nagkadastro, kung siya talaga ang nakaukupa, siya dapat ang mapapalista. Sa papeles Sa ay papeles. medyo mabigat na kalabanin kung sino man ang may hawak ng titulo na ito sapagkat may kadastro, natituluan, na proseso ang Naproseso. claim nito. So, kung hahabulin, Attorney George, paano ba hahabulin ito kung gusto nilang habulin, Kailangang malaman ang detalye, kasi Oo. papaano natituluhan? Tama ba ang proseso? Meron bang fraud o kalokohan sa pagpoproseso? Maaring doon manggaling. Oo. Kailangan malaman natin kung ano na ba ang actual status ngayon. Yan ba'y OCT o baka naging TCT na yan? ito, Na Oo, meron tama, ng ibang taong naniniwala na malinis na yan kasi TCT na eh. Oo. Ang Original Certificate of Title o OCT ay binibigay ng Register of Deeds sa isang may-ari ng lupa sa unang pagkakataon. Ang kasunod na pagpaparehistro naman ay nangyayari kapag ang orihinal na titulo ng lupa ay kinansela at pinalitan ng isa pang titulo. Samantala, ang Transfer of Certificate of Title o TCT ay karaniwang ibinibigay matapos ilipat ang titulo mula sa unang nakarehistrong may-ari na siyang nagkansela ng OCT papunta sa isang tao na nakatransaksyon nito. Ang lahat ng kasunod na paglilipat sa pamamagitan man yan ng pagbebenta, donasyon, o anumang legal na paraan ay magre-resulta rin sa pagpapalabas ng TCT. Baka indivisible na ito. Baka indivisible na yan. Na may nabili na ito ng tao na walang kamuwang-muang Na dito meron sa palang katanungan sigalot na gano'n. to. May So, sigalot. kung hahabol pa dito, Attorney George, sa korte na ito hahabol eh. Oo, tama ka, Sir Erwin. Sa korte na hindi korte. na ito kayang cancelin lang ng DENR o parang kung anumang ahensya. Kailangan ito magpunta sa korte para talaga mabusisi at maimbestigahan. Pero yan Sir Erwin, yung mga ganyang katanungan, edi pupunta sa korte. Pagdating sa korte, mga kababayan, napakinggan nyo to. Pagdating sa korte, ito'y labanan din ng papatunayan kung sino ba talaga ang mas karapat dapat dun sa lupa. May laban pa. May laban pa. May Ibig laban sabihin, pa. may habol pa. Hindi forever, walang forever dito. Pero tagilid. Pero tagilid. Dahil kung ito ay may titulo na at ang nakakuha nito ay isang tinatawag natin buyer or purchaser in good Iba faith yung tatawag na innocent o purchaser innocent for purchaser value. for value, in good faith, indivisible na ito eh. Mabigat ang laban. So mabigat ang Sa laban. korte, mabigat. Oo. Ang sabi kasi niya,
silang nakaukupa? Meron bang importansya na silang nakaukupa? Meron bang bearing ito yun? naman binibigyan ng konsiderasyon ng korte, ano, among other evidence. So, yan ay kasama lamang sa mga kailangan nilang ipakita sa korte. O baka nung mag-okupa sila, baka may titulo na. Ayan. So, mga kababayan, itong sitwasyon na ganito, hindi na po sa DNR ang labanan, ano, sa korte na po. Ano? Ang cancellation po ay sa korte na. Ayan. Ang hirap naman ng katanungan na yun, ang haba. O, Sir Erwin, ito medyo magaan-gaan na kaunting katanungan ng mga kababayan. Ito, ano to, medyo pamilyar o lagi natin naririnig, Sabi dito, sabi ng kapitbahay ko, ako daw po ay may naukupa na portion ng lupa nila. Ano, parang stepping ano. Stepping on the line. Stepping on the line. Oo, Ayan, kumbaga sa yan, basketball, stepping on the line. stepping on the line na to. Ha? Paano po niya nasabi to? Ano po ang maari daw niyang gawin? Okay. Itong sabi ni, ang tawag natin sabi ni. Ano, yung pagkasabi ni lang, ang katapatan dito, sabi mo din, ano, kung pagka pareho lang kayo nagsasabihan, walang patutunguhan ito, ano. So, ang kailangan dito, una, kumuha muna kayo ng surveyor sapagkat yung mga manunukat na yan, medyo asintado yan, ano, para makita, base sa dokumento at titulo ninyo, kung ano nga ba ang hangganan ninyo. Kailangan na dito ng surveyor at para wag kayong mag-away ng inyong kapitbahay, wag kayong masyadong siguro yung sabi ni, ano, kasi hindi naman mga surveyor ito, ano. So, ang payo natin, maghanap kayo ng suki ninyong surveyor at kung magkakaroon kayo ng dispute dito, again, ano, yung mga boundary dispute na ito, kailangan na naman itong magpunta sa korte. Kung mayroon mang magiging problema sa mga survey ayon sa mga dokumento, titulo at okupasyon ng magkapitbahay. Baka naman kasi may pader dito, maraming desisyon na iba-iba, depende rin again sa mga dokumento at sa pagsusukat na gagawin ng surveyor. Attorney, pwede bang iwasan ng korte dyan? Pwede yung pag-usapan niya na magkapitbahay Ay, para hindi na lumaki? Pwede naman magpasensyahan na magkakapitbahay, ano. Oo, ano, ano na lang kayo, pasensyahan nyo na, baka naman isang dangkal lang ang pinaglalabanan natin, hindi ka pa makagawa ng kubeta dyan, nagkasiraan pa kayong magkapitbahay, mahirap. Ito, Attorney George, ano, double na naman ito, ano, patong na naman, ano. Kaya nga lang dito, sa tanong na to, papaano po kung dalawa kaming may tax declaration sa parehong lupa? Actually, madalas tanungin yan, no? Madalas mga kababayan, napakinggan ninyo, paano kung dalawa? Ang sagot ko dyan lagi, depende, sir, di ba? Depende. Kasi hindi lahat ng tax declaration pare-pareho eh. Di ba, sir? Merong mga lumang tax declaration na walang PIN. Ano ba yun? Yung property identification number. Ibig sabihin, hindi ito naka tax map, ano? Hindi ito nakakabit sa tax map. So parang yung meron kang dokumento pero hindi ka kasama sa mapa ng assessor. Lutang yata kung tawagin yan. Parang hindi nila makita kung nasaan. Okay, tama. Ano, pagka ganun ang tax deck mo, parang kang lutang na naliligaw ka, no? Tsaka minsan din Sir George, ano, yung mga tax deck natin na luma, dapat at least meron itong tinatawag nating lot number o cadastral lot number o survey number na nakalagay para malaman ng tax assessor kung nasaan tong lupa na ito. Kung walang PIN ito at walang tax information number sa tax declaration, malabong malaman kung nasaan talaga yung tax declaration na yan, ano. Ganun pala. At saka bukod dyan sa PIN, dapat naandun siya din sa yung ano man tinatawag yung paas. Oo, dapat nagkaroon ka ng paas, ano. Yung field appraisal and assessment report, ano, dito sa manual of assessment, bago ka dapat mabigyan ng isang tax deck na nakalagay dito sa tax map ng local assessor, dapat nagkaroon ng inspection sa'yo ang assessor's office. Ang tawag dyan yung paas ka, ano, field appraisal and assessment. Patapos gawin yung assessment na yung gagawa ito ng sheet o report. Pagka nandoon ka, matibay yung tax declaration mo, ano. At saka yung ibig sabihin nung kasi, Attorney George, occupant ka. Dahil noong ginawa yung assessment, noong inimbestigahan ng mga assessor, Oo. naandoon ka, kaya napalagay Naandoon ang pangalan mo. So, ibig sabihin, hindi porke meron kang tax declaration, matibay ka na. Dapat ito pala ay may kaakibat na possession. May kailangan possession ito kasi kung ang tax deck mo ay lutang, ano, para kang kumbaga lasing, ano, hindi mo alam kung saan ka papasok.
wala ring kwenta ang tax deck na walang, kumbaga, walang pintuan na papasukan, ano. So ganun pala kung sa labanan ng pagalingan ng isang tax deck na hindi nakaukupa Oo. at sa tax deck ng isang tao na nakaukupa, Mhm. parang lamang sa labanan yung nakaukupa na may Tama. tax deck. Parang kung nung bata ka, Atty. George, alam mo ba yung larong palabunutan? Yes sir, yes sir. 'Di ba sa palabunutan bubunot ka na gano'n? Bubuksan mo. Nung nakita mo yung number mo, hindi mo mahanap kung anong laruan yung na-premyo mo, walang kwenta. Yung kailangan, pag bunot mo yung number mo, yung Naandun yung laruan nandun yung laruan para para manalo ka. uuwi kang Oo. masaya. Tama, tama. Kung nakuha mo lang pero wala naman Hindi doon. naman makita kung ano yung Baliwala yung number baliwala mo. din, ano? Oo, tama, Okay. tama, sir. Ayan, yan. So, ayan. Atty. George, ito na naman ang ating mga direktor, ano? Sinisenyas na tayo. Oh, ito pong muli si Atty. Edwin Tiamso na nagsasabing patuloy ninyong sundan ang ating programa para magkaroon kayo ng mga kaalaman sa lupa at lumapad ang kaalaman natin, hindi tayo maloko. Ayan, tama. Okay. At ito naman po si Atty. George Katigbak nagsasabing stay safe sa muli. Maraming salamat sa pagtangkilik sa Usapang Lupa. Para sa updates at previous episodes, i-like ang Support to Agri-Free Patent Reform Act RA 11231 Facebook page. At subscribe na rin po kayo sa YouTube channel ng FEF at Spotify podcast ng Usapang Lupa. Nasa caption ang links ng online platforms po na ito.